publiko. Kakatapos lang po ng pre-trial conference kahapon at nakahanda ang prosecution na mag-submit ng kanilang mga komento. Hiningi na rin po ng prosecution sa impeachment court na buksan ng BIR box na naglalaman ng tax documents ng Vice President. Ang laman ng box ay parehong parte ng reserve evidence ng dalawang panig. Hindi natin hinihingi agad-agad na ma-admit ang mga ebidensya na ito. Ang hinihingi po ng prosecution ay supervised opening upang makita ang mga dokumento at mamarkahan ang mga ito upang maging mas matiwasay at mas madali ang diskusyon sa magiging impeachment trial. Ang impeachment proceeding ay isa sa mga exception sa confidentiality of tax information sa ilalim ng batas. This is the proper time, this is the proper venue, in the interest of justice, let us open the box. At panghuli po, nagpapasalamat po kami sa Senado sa matagumpay na pre-trial conference na nasaksihan ng sambayanang Pilipino. Ang pagtatapos po ng pre-trial conference ay isang malaking hudyat na wala pong maaaring hadlang sa pag-uumpisa ng actual impeachment trial sa nalalapit na July 6 na naayon sa ating saligang batas. 10 araw na lang po ang natitira upang ang Senado na uupong hukom ay madinig, makita at masuri ang ebidensya ng bawat panig na naaayon sa prinsipyo ng due process. Ang taong bayan po ay nakikinig, nagbabantay at nagmamatsyag. Deserve nila ang katotohanan at pawang katotohanan lamang. At yan po ang panata ng prosecution team. Ang ilatag ang katotohanan at pawang katotohanan lamang sa sambayanang Pilipino sa nalalapit na paglilitis kay Vice President Sara Duterte.